Ako po si Hil del Barrio. Ako po'y katira dito sa Porok 3, Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte. Meron po akong tatlong anak, isang lalaki at dalawang babae. Sa ngayon ay nakapagtapos na rin sila ng kanilang pag-aaral sa UPLB, sa iyong panganay, sa Diliman, UP Diliman yung aking pangalawa, at yung bunso ko naman ay dito lang sa Mabini College. Ang aking pong asawa ay nag-iisang asawa na Herminia del Barrio. Siya po ay government employee, records officer ng Department of Public Works and Highway. Dito sa Camarines. So sa ngayon, pag-aari ko yung 4 hectares na lupang tinataniman ko ng palay. Pero sa kabuuan, meron akong 10 hektarya na sinasaka dahil yung iba pinapabukid sa akin by sharing. Yung iba naman pinabubukid na lang sa akin dahil nga kulang sila sa mga kapital at kaalaman. So nakita nila na maganda yung aking technology sa farming, kaya natutuwa sila, pinapabukid nila yung kanilang mga bukid. Nangihingi na lang sila ng counting share para doon sa kanilang lupa. Meron din akong 3 hektaryang new gun. So, hindi mabilang na challenges ang pinagdaanan ko. Before kasi, dati-dati, malakas pa ako noon, kayang-kaya ko trabahuhin or i-manage yung iisang hektaryang lupa na naman ako sa aking tatay kasi kami tenant lang nung araw. So, tenants, nakikisaka. Kung baga, kung tatawagin, nakikisaka. So, noong araw, yun ako mismo yung hands-on na nagtatrabaho. Pero ang isa talaga sa mga ginawa ko noon is continuous learning. Ang ETI, bawat pa-training, bawat patawag, basta't meron akong matututunan, malayo man yan, ako'y nag-a-attend. Kasi yun, sabi ko sa sarili ko, yun yung susi ko para ma-improve ko yung aking farming, true learning. Yun yung aking noon. So hanggang sa ngayon nga sir, tuloy pa rin dahil ngayon meron na tayong mga YouTube, mga internet. So continuous pa rin po yung aking ginagawang pag-research, pag-training para lalo ko pang mapa-improve yung aking farming. Ako kasi po yung farmer na mahilig mag-research. Oh. And then yung aking nare-research, clean and dry palay. So kailangan ng seed cleaner para malinis. Then sa seed production, kailangan din yung malinis na seeds. So, meron akong in-innovate na seed cleaner na kung saan dalawa, tatlong tao lang o kahit isang tao nga lang pwedeng magkapaglinis ng seeds. Hindi tulad nung dati na kailangan mo ng napakaraming labor para lang magtrabaho para doon sa seed cleaner. Gumawa po ako noon. So, yung paghahakot po ng palay galing sa field na, di ba, napakabigat. Opo. Merong mechanization ngayon. So, nangyari kasi po noon na dahil marami akong tinatanim ang palay, dumating yung time na inaabot ako ng mga hating gabi, maigilid lang yung mga palay. So nahihirapan yung mga labors para maghakot. Kasi mabigat eh. Sabi nga, kapag maganda ang yung technology, maganda ang mabibigat ang resulta niyan, ang ani. So pati yung mga magbubuhat, nahihirapan na. So gumawa rin ako ng innovations na kung saan machine, tractor na may ride on sa likod, sila na yung naghahakot. So maaga ako nakakatapos sa aking tulad yan, marami kang inaaning palay. Yung dryer, nabibigay halimbawa nandiyan, mga napakalaki nun, ang lalaki ng capacity. So nag-innovate ako ng dryer na sa likod bahay lang, 50 bucks capacity, 75 bucks capacity. Yung innovations ko, gumawa ako ng sarili kong mga ganun. Na sa sarili kong idea, nakagawa ako ng mga dryers na pang backyard lang ba. Kasi kung ikaw ay umaani lang ng mga less than 100, napaka-effective nun, napapakinabangan. So isa yun sa mga napakinabangan kong innovations pagdating sa palay. Pagdating naman po dito kasi sa innovations, technology sa palay, huwag nyo lang kasing i-stick dun sa kung ano yung alam ninyo. Keep on studying, keep on searching. Kaganda talaga ang inyong ani. Huwag lang kayong mag-stick kung ano yung kinagis na ninyong technology ay doon na lang kayo, yun na lang ang susundin. Yung may mga bago ngayong technology na talagang napaka mapapakinabangan at effective. Ako nga po pala ang presidente ng Camarines Norte Seed Growers Multipurpose Cooperative. Ito po ay almost 14 years
2016 ata ito nagsimula. So bali ako yung naging chairman. Ngayon po ay supplier po kami ng seeds sa RCEP, although ang aming probinsya po ay hindi kasama sa RCEP, pero kami pong mga seed growers dito ay kasali sa pagsusupply sa programa ng gobyerno sa RCEP. At sa katunayan, masasabi ko na pagbubuhat ng pangkuhan, kami yung may pinakamagandang record pagdating sa pag-produce ng mga seeds. Siyempre po, meron tayong NSQCS dyan. Sila po yung nag-certify ng mga seeds. So, ang passing rate po namin is napakataas as compared dun sa ibang supplier. Sa katunayan nga, last cropping, 100% po ang passing ng seeds namin. 100%. Lahat ng seed samples namin na nadala sa NSQ, 100% pumasa, walang nag-fail. Pagdating naman po sa commitment or kontrata namin sa Philrice, kami naman po yung masasabi namin na updated or maagang nakakapag-supply sa kanila ng mga seeds na kailangan ng mga farmers sa ng maaga. Then kami yung almost nakaka-complete ng supply. For example po, ang kontrata namin ngayon is before ay nagsimula kami ng 20,000 bag dito sa amin. Meron lang kasi akong 33 seed growers dito. Ang nagiging problema lang po namin kasi dito kapag nagkakaroon ng calamity, kakaroon ng kaunting problema ang aming mga seeds. So, konti lang yung nagiging shortage namin. Mga ilang cropping na rin kami na surplus ang aming mga seeds dito. Sobra po sa inaas. Sa ngayon po, ang kontrata ko sa Philrice ay 28,000 na. Nag-25 ako, 24, 25, ngayon 28. Then continuous din po, actually, nung nakaraang year, nakapagpa-training po sa amin ang ATI, ng mga bagong seed growers dito. So ngayon pong April 25, may panibagong pa-training na naman po sa mga seed growers na bago. Kaya continuous po yung paparami ng mga bagong seed growers para po masupplyan namin ng continuous yung requirement ng RCEP. Gawad sa 2007 po, okay. Naging award ko. 2018, National Seed Innovator. Yung magsasaka siyentista po, na-awardan din ako niyan. Regional level, DUST Award. Dangal ng Dait Award dahil sa aking magandang performance sa farming. Ang success story kasi nagsimula ako sa wala. Then, dahil sa technology, keep on learning. Yung isa, naging 4 hectares ngayon, naging 10. Ganun. Okay. Then, yung simpleng hand tractor. Mayroon na rin tayong mga traktora at harvesters. Madami na. Okay. Then, marami pa siguro. Problema kasi natin, marami sa mga farmer kasi ang hindi nakakaani ng maganda. Ibig sabihin, kulang sa inaasahan yung kanilang harvest. Ang akin pong technology is kahit ako magbabawas ng aking inputs fertilizer, hindi bumababa ang aking ani. Kasi meron po akong mga pag-aaral na ginagawa, mga experiments, dahil marami pong mga technology ngayon na kung saan meron po tayong mga sprayable, hindi ko naman masabi pong chemicals, mga organic. Malaki pong bagay ang naitutulong. Nadadagdagan pa ang ani. Sa ngayon po kasi, 3 to 4 bags of synthetic fertilizer, urea 1620 and complete, 4 bags. Ako po'y umaani ngayon ng hindi bababa sa 120 bags at 50. Opo, ganun po, at 50 kilos, ano po, per hectare po. Ang technology ko pong ginagamit yan is, kumbaga sa kuhan, sa ngayon po ay concrete technology na yan, package technology ko nang ginagawa yan. Ibig sabihin, kabisado ko na. Ang timing yan, ang amount. In terms of fertilizer po. Yes po, fertilization. And ako po ay focus ako ngayon sa healthy ng halaman, hindi ako doon sa lason eh. Ang mga inilalagay ko kasi ngayon, yung repellent, hindi ako more on chemicals na sinisira yung ecological system ng ano. Yung IPM po kasi, yung pinag-aaralan ko mabuti yung cycle na ito yung pag-iingatan ko sa stage na yan na ano yung kailangan kong ilagay na hindi ko masisira yung cycle nung then yung crop nutrition, ano ba ang kailangan ng halaman bukod sa NPK? Tulad niyan, ang presyo ngayon ng fertilizer napakataas. Halos di na natin maabot. Meron po kasi mga stimulant na proven and tested ko na ginagamit ko na kapag pinaghalo-halo ko 'yon, kahit nga yung aking mga laborers ang interviewin dito at tanungin mga technicians na sila eh.
hindi sila mag-i-spray no, kung hindi kasama yung pinagsama-samang kaalaman po na yun. Ibig sabihin po ano, kahit hindi ko bisitahin sa buong cropping season yung ating palay ko, nakaka-sure ako na kapag ini-applyan ko nun, sigurado maganda nga ito po. Ganun po ako katiwala dun sa aking natutunang research na ginagawa. Actually, meron ako ditong palayan sa Mambaliti na siguro twice ko lang nabisita during vegetative hanggang 30 days lang kasi full ang time ko na ayusin yung kanya ano, mailagay ko lahat yun. Okay, wala akong problema. Sigurado ako niya na pag-harvest, napakalinaw ng mga palay niya, napakadaming bunga niya, safe yan sa mga hayop. Hindi lang naman kasi ako ang gumagawa nito, sinishare ko ito sa marami kong kasama. Actually, ang dami na nitong mga kasama ko na sa mga reseta kong ginagawa. Dito rin naman sa akin galing yung product. Ito po kasi pinaghalo-halong kaalaman na galing sa iba-ibang company. Ibig sabihin, nangulik ako ng technology sa iba-ibang company at pinagsama-sama ko. At yun yung nang akin siyang ma-experiment ay nakakuha ko ng magandang output. Hanggang sa ngayon, hindi ko na yun nababago. Hindi ko na binago. Ilang, at sigurado. Years na po ginagamit yan? Ay, siguro. Mga 5 years na siguro akong gumagawa nito. Tested na siya? Tested na po yan. Kahit mag-interview tayo ng mga tao na pinapagamit po nito, yun po mga nababansot na palay pag naresitahan ko nito. Within 1 week, masabi niya, kaling naman ang resita mo. Napaka, ano. Sige. So, yun po yung masasabi ko na mahirap po kasi na magsalita ako ng technology. Tapos, may tulad po ang Philrice, napakagaling ng technician nila doon. May mga researcher. Hindi nila ako papaniwalaan kasi ako, farmer kasi ako na nag... iba kasi yung naging ano po sa experiment. Actual ko kasing ini-apply yung sa halaman. Then tinitingnan ko kung ano yung output. Hindi ako dun sa theory na pinag-aralan ng mga computation theory. Ako po kasi sa totoo lang, matagal na akong puntahan ng iba-ibang mga chemical companies, mga tungkol sa mga crop nutrition, pumupunta dito. Yan, magdadala sila ng isang product. Ito, itry mo ito. Demo. So, itatry ko. Pag hindi maganda yung result, ako, sabi ko, andyan ang field. Andyan ang product ninyo. Hindi ko yan dala-dala. Gawin ninyo kung ano, then ipakita nyo kung magkakaroon ng increase in yield. Ang sabi ko, yung isang area na yan, umahan niya ako ng 10. Pag napakinsi, pag nakapapiktin mo yan, maganda ang product mo. Pero pag buwamba, sorry tayo. So, ganun po ako ka-positive pagdating sa technology. So, may dumating sa akin, sabi ko, lagyan mo yan. Alam ko na kung ilang ina-harvest ko dyan, hindi ko naman babaguhin kung ang technology. Pag nilagyan mo nun, tapos nagkaroon ng increase in yield, pwede, again, try ko ulit. Ah, totoo nga. Di ba? So, I accept the challenge. Susuportahan kita. Then may dadating bago, try mo to. Kapag napakaganda nung dala sa akin, di ba ka pa naman, try, maganda. Okay, maganda, nag-increase. Then yung nakapa-increase na yun ay isa, i-add ko dun sa nakapa-increase. Grabing increase ang ibibigay sa'yo. Napakaganda. So, keep on collecting technologies kasi ang ginagawa ko. Pag nalaman ko may maganda, pumunta dito, try mo ito, dala-dala niya. Sample pa lang ito. Tungkol sa root development, root elongation, stimulant, yung mga ganun. Hindi siya yung insecticide. Pag dati sa insecticide, kumbaga sa kwan ay common na sa akin, hindi ko kailangan silang patayin. Kailangan ko silang pag-aralan kung paano sila kakailangan. Kung yung ibang lugar dito ay nagkakaroon ng infestation tungkol sa brown plant hopper, ako never kung naano, kasi yung health ng halaman kasi ang ano ko focus . Dapat yung pag-healthy ang isang halaman, hindi kailangan ng insecticide niyan. Hindi kailangan niyan ng gamot. Ang kailangan niyan ay kung paano mo magagawang healthy ang halaman para hindi siya kapitan ng sakit or ayaw ng hayop kainin. Sa totoo lang, meron akong isang
chemical companies dito sa ating pumunta. Hindi nila alam na yung kanilang daladalang chemical ay napakagaling palang sa daga. Ibig sabihin, meron kasi akong isang area dito na 1,000 square meter. Every time na magtatanim ako, laging naubos ng daga yung aking palay sa gitna. Sabi ko, kahit naman sila patayin mo, lasonin, ganun pa rin naubos. Meron akong pumunta sa akin, try mo ika ito. Hindi niya sinabi sa akin yun na yan, nakakapagpalayas ng daga. Kumbaga sa kwan, pag na-sprayan mo siya noon, ang mangyayari sa halaman, hindi gusto ng dagang kagating siya kainin. Titikman, pero aalis yan, pupunta sa kapitbahay. Kasi hindi niya gusto. Ngayon, trinay ko, one time, walang bawas yung aking palay, isang cropping season. Review ako, ano ba yung ginawa ko ngayong season at bakit ngayon lang hindi nagkaroon ng damage yung aking palay? Review. Ganito pala yung ginawa ko. Hindi mo na ako gumamit ulit. Naubos ulit ng daga. Sabi ka, teka. Meron, ibabalik ko yung dati kong ginawa. Kung totoo yung aking yung conclusion ko. Next cropping, ginamit ko na naman. Hindi na naman kinain. Continuous, ginagamit ko na. Naka-discover ako. Inireport ko sa kanila. Sir, alam niyo ba na itong gamot ninyong ito ay napakagaling na pang protection sa daga. Hindi siya nakakamatay, pero hindi papakialaman ng hayop yung palay. Totoo ba ganun? Ako mismo ang nakapagsabi pa sa kanila na ganun. So, inaano na nila na yung palay itong gamot na ito ay nakakatulong para hindi pakialaman ng daga yung inyong palay. Technology yun, di ba? Ang dami ngayon nakarating, nasirang ko. Marunong technician na rin sila. Ganito ika, yung seed bed mo, kinakain na, ispiray mo lang ito. Ligtas na, di ba? Pero huwag niyong kakalimutan yung kung ano yung natutunan nyo na napaka-effective, ay i-continuous gawin nyo ng patuloy-tuloy kasi natutunan nyo na, tapos hindi nyo itutuloy dahil babalik naman kayo sa dating, wala na namang mangyayari. Kasi madadamage na naman kayo. Kaya, ang isa ko nga ditong ginagawa, dahil masasabi natin na ako'y napakatagal ko nang nagre-research tungkol sa pag-farming, ang dami ko ng mga trials, ang dami ko ng mga ginawa. Sa ngayon, alam ko na lahat kung ano ang dapat kong gawin. Okay. Hindi na ako manghuhula. Kasi maraming farmer ngayon, pag tinatanong ko, ganito ika ang ginagamit kong abono sa aking palayan. 5, 8 bag, 10 bag. Wala daw siyang inaani, lugi. Ganito na inaani niya. Bakit daw ako ganito? Sabi ko, hindi naman kailangan ng halaman ang sobrang labi. Sino ba ako ang nagturo sa'yo na ganyan ang gamitin mo karaming abono? Nakita ko ika sa kapitbahay ko. Yun ika ang sabi ng tatay ko. Yun ang alisin mong kako. Yung dati mong paniniwala. Mag-aral ka kako kung ano yung tama. Yun po, keep on learning, study, then apply.